patungkol sa ating security sector dito sa ating uh, nangyayaring halalan nanatili pa paring uh, walang uh, on incident na naitala ang Philippine National Police o PNP hanggang ngayon araw ng barangay at sangguniang kabataan election ayon kay PNP Chief Brigadier uh, Police Brigadier General uh, Police General Benjamin Acorda Jr. tuloy-tuloy ang kanilang pakikibagugnay sa COMELEC mga regional directors at iba pang concerned agencies upang tiyakin ang ligtas at malinis na halalan ngayong taon. Makibalita tayo kay Paul Montibon patungkol sa nasabing uh, tungkol sa nangyaring uh, balita sa ating Philippine National Police. Mula ng October 28, 2023, araw ng Sabado, naranatiling naka-full alert status ang PNP sa buong bansa. Katuwang ang 187,000 na mga tauhan nito na nakakalab ngayon sa mga kaupulang polling precincts. Batay sa pinakauning tala ng PNP sa ilalim ng gun ban implementation, umabot na sa 1,992 ang naaresto sa paglabang sa nasabing kautosan, habang nasa 1,454 naman ang nakumpiskang mga armas, 2,325 ang nakaliposito for safekeeping at 1,683 naman ang naisorinder. Habang nakapagtala ang PNP ng kabuang 151 election-related reported incidents, kung saan 30 dito ang validated, 33 naman ang suspected at 88 naman ang walang kinalaman sa eleksyon, naranatiling istrito ang PNP katawang Armed Forces of the Philippines sa ipinatutupad na common checkpoint sa buong bansa para masiguro na walang makalulusot na insidente ng karasan o kaguluhan para sa eleksyon. Sa ngayon, mahigpit na binabantayan ng PNP ang mga private armed groups o PANGS na kadalasang ginagamit tuwing eleksyon upang manggulo o maghasik ng takot. Sa pinakauning tala ng PNP na sa 38 ang potential pags kung saan apat umano dito ang aktibo. Maliban sa BARM, itiniklarang e nasa ilanan ng common control ang Libon Albay at Negros Oriental dahil sa mga ilang kaso ng karasanan na may kinalaman sa nasabing halalan. Isang oras naman kasuro ng opisyal na pagsisimula ng botohan sa buong bansa. Isa sa mga kinumpirmang tututukan ng PNP ang maayos na pagtatapos nito hanggang sa bilangan ng poto at ligtas na maihatid ang mga balota sa mga munisipyo. Ayun! Mga kababayan, napakaganda po ng panawagan ngayon ng ating security sector, Brother Frank Comisina. Mga kababayan, kailangan po ligtas, mapayapa, ang ating pagkukondukta o pagsasagawa ng ating barangay at Sangguniang Kabataan elections in the more than 42,000 barangays with more than 600,000 candidates combined na tumatakbo sa pagiging barangay kapitan hanggang sa barangay kagawad at pati na sa SK chairperson pababa sa mga SK kagawad. So all in all almost 600,000 candidates daw ito yeah. ayon sa COMELEC ang nakakabahala Brother Franco dahil sa panawagan nito ng PNP at ng AFP na kalusot pa rin. Ang ilan sa mga karahasan at nakakabahala, yung may, napaslang may napas lang na talagang konfirmadong related sa barangay elections sa Maguindanao at uh, mayroong panununog ng uh, uh, voting percent area sa Lanao at mamaya makakasama natin si MJ Mondiar mula direkta sa BARM, Philippine National Police Area, dyan sa Mindanao.